Kaya kailangan natin ng mas malakas na fruit. Anong makukuha natin, Rare? Common na naman. Ano na naman yung... Alam mo yung mas mainit pa yung... Kumusta Kabarkada? Tayo nagbabalik sa King Legacy dito sa Roblox, mga kabarkada. At kung nakikita nyo naman po, tayo po'y sumasayaw sa harapan ng Marineford, mga kabarkada. Kasi as usual, you know what is going to happen. English yun, kaya mag-subscribe ka na. Dahil kung nakikita nyo naman po sa ating ibaba, mga kabarkada. At kapag pinindot ko, ay makikita nyo na sa may Gedli, palipat-lipat. Meron na po tayong panibagong prutas, mga kabarkada, na dark root. Kung nakikita nyo rin po sa susunod na Gedli, dito naman sa kabila para maibam. Andito ko po nakuha, mga kabarkada, itong dark fruit. Kay Ginang Gacha po natin siya nakuha, mga kabarkada. At ngayon pong episode ay gagamitin na natin itong dark fruit. At marami sa inyo mga comment, mga kabarkada, at ngayon ko lang din siya nalaman na kapag po pala naglagay tayo sa melee, mga kabarkada, ng stats, dun din po na de-determine ang ating sky jump or yung ating gepo. So halimbawa, naglagay ako, mga kabarkada, na ano ba yung pinaka max? 444 ba? Ano ba yung pinaka max na... 4250 pala yung max. So meron tayong 2782. So yung 19k gawin natin 20k. Ayan, 20k na yung buhay natin. Tapos yung natitira ilalagay natin sa melee. Tapos mas marami na ata tayong sky jump ngayon. 1 ko. Ayun, 4, 5. Oh! Kailangan ko lang ata ratratin. Paano pa gumagana? Ba't parang hindi siya nararatrat? So 5 yung jumps natin. 1 2 3 4 5. Ooh! Pero ang weird niya kung paano siya gumagana. Kasi tingnan niyo, pinipindot ko yung space, minsan hindi siya gumagana. Ayun oh. O baka naglo-loading siya. Ayun oh, ang weird, pinipindot ko yung space pero hindi siya nagre-register. Oh my god. Sige, ilagay na lang natin yung sky jump diyan para alam natin kung may natitira pa tayong talon. Pero syempre, kailangan na po natin magpa-level, mga kabarkada, para naman po makapunta na tayo sa susunod na isla. Pero syempre, tingnan muna natin. Oh my goodness. Akala ko na-hold yung letter Z, hindi pala. Lumalabas na kaagad, hindi ko na kailangan i-hold. So let's... Oh my goodness, tingnan mo! Nagbabato siya ng mga blocks. Ano to, Minecraft? Tapos meron tayong black hole. Oh my goodness! So technically, para lang din siyang blocks fruit, no? Pareha sila ng mga skills. So yung tornado ba na to, tornado talaga siya. Tapos ngayon, pwede i-hold. Yung unang dalawang skill, bawal i-hold. Tapos ito, pwede mo i-hold. Oh my goodness, letter C. Oh, so kailangan malapit sa kalaban yon. Tapos yung letter V, dark ball. Oh my goodness. Ang angas ng itsura. So kapag binato ko to sa gitna, tatamaan ba lahat? Ay, hindi tinamaan lahat. What? Ano ba naman yan? Bakit ganun? Pang malapitan lahat ng skill nito. So ang gagawin natin, papalapitin natin silang lahat. Aray ko, long range ata itong mga to eh. So papalapitin natin sila. Magle-letter X tayo pag malapit na. Halim, aray ko, mamatay ako. Letter X. Okay? Ba't naabot pa din nila ako? Grabe naman yun. Letter C. Oh, parang ang pangit ng dark fruit, no? No, tapos may haki ata yung mga tao dito. Kaya napapatay nila ako. Oh, may haki nga sila. Ang pangit dito, yung letter V natin na dark ball. Hindi siya pwede gamitin sa mga pangmarami. Kasi hindi sila tinatamaan. Isa lang oh. Aray ko, sinalo ko pa yung ano ng kalaban. Letter C. Aso, hindi siya dinidiinan. Ay, yung letter X dinidiinan. Anyways. Ano ba naman klaseng skill to? So yung letter X dinidiinan siya. Pero yung tornado, isang pindot lang. Ayun oh, isang pindot lang siya oh. Tapos gumagana na siya. Okay. Tapos yung stone barrage dinidiinan siya. Oh my goodness. Medyo mahirap gamitin tong skill na to ha. So halimbawa dito ako nag black hole. Okay, abot yung tatlo. Tapos magtutornado ako. Okay. Oh, pwede na. Hindi siya ganun kasama. Hindi siya ganun ka-overpowered. Pwede na, sakto lang. So kapag nag-letter X ako dito, isa lang yung tatamaan ko. What? Ano ba naman yan? Ang pangit naman nung skin na to. Kailangan ko panlapitan tong mga kalaba. Ay, meron nga pala ako observation haki. Hindi ko ginagamit. Nakakalimutan ko. Tornado. Tapos pagka-tornado, magwa-black hole tayo. Ay, nabitawan ko. Pero pwede na. Hindi na masyadong masama. So may technique na ako, mga kabarkada, para magamit talaga natin tong dark fruit to the fullest. Eh, ganito lang po ang combo niya, mga kabarkada. Very easy. Patay na po lahat ng kalaban, mga kabarkada. At kapag may natira, may tornado pa naman tayo panlasit. At syempre, kung nakikita nyo naman po, level 1802 na tayo. Ibig sabihin, pwede na po tayo mag-quest dito. Ay, hindi pa pala, 1850 pa pala. Asan yung isa? May isa pa dito, asan yun? Ay, ito yun. Ang quest nito ay 1800. So lalabanan na natin yung mga rear admirals. Oh my goodness! So ito mga rear admirals, feeling ko may haki sila kasi kulay itim yung kamay nila. So hindi natin sila labanan na malapitan. At syempre, gagawin po ulit natin yung combo natin tulad ng ginawa ko kanina. Mag-letter Z tayo dito. Tapos mag-dark ball ako dyan. Tapos tatalon lang tayo ng bagya. Tapos letter X. Tapos kapag may natira pa sa kanila, meron pa tayong letter C.
Very easy. Very easy mga kabarkada, kahit pangit yung fruit, kahit maganda yung fruit, hahanap tayo ng paraan para magamit natin sila sa isang malupit ng pagpapalevel. Tulad nga na sabi ko, very easy lang kasi ganito lang naman gagawin mo. Ganyan lang oh. Tapos babatuhan mo to ng letter V, tapos lalapit na sila sa inyong lahat at pwede ka na mag letter X. Aray ko, nahampas ako. Tapos kapag may natira pa, pwede pa tayo mag letter C. Very easy. So nakikita nyo naman po mga kabarkada, ang level po natin ay 1,855 at meron po ako naisip na panibagong combo, magle-letter C lang ako dito, tapos mag-energy ball ako doon, tapos pupunta lang ako dito sa may gitna at magle-letter X ako. Very easy. Mas madali ito kaysa yung ginagamit ko yung stone barrage na wala namang kwenta. Ito, totoo, yan, walang kwenta yan. Ay, tinamaan siya. Oh my goodness. Mas madali ito eh, kasi lalapit na lang ako dito sa mga to, letter C ako dito sa may gitna, tapos magbabato ako ng bola doon sa may kabila, pupunta lang ako dito sa may gitna, tatalon, tapos letter X. Very easy. Walang kahirap-hirap. At syempre, para mas mapabilis ang ating pagpapalevel, tayo po'y kakalabanin na natin si Karate Fishman. Oh my goodness, si Jinbei. Hello Jinbei, kamusta ka? Ang gagawin ko lang naman sa'yo, bubugbugin kita gamit tong... Uy, buti nakalipad ako. Oh my goodness, matigang tayo tam... Andali lang, basic. Wow! Andali lang labanan ni Jinbei. Ano ba naman yan? Walang kahirap-hirap. Yun na yun. Tapos, para malabanan natin si Whitebeard, kailangan natin ng 1,921. Ay, Quake Woman pala yun? Babae pala to, hindi pala to si Whitebeard? What? Ngayon ko lang napansin. Ngayon ko lang napansin na hindi pala si Whitebeard dyan. Si Whitebeard pala yan, pero babae version. Nasa ibang multiverse ata tayo. Ang gagawin lang naman natin, letter V. Tapos magle-letter Z. Hindi tumatama yung letter Z, so mag-black hole na lang ako. Tapos syempre, magto-tornado tayo. Very easy. Tapos pagbaba ni Fishman Karate. Actually, hindi na pala siya bumaba. Deads na pala. Madali lang patayin si Jinbei. Walang kahirap-hirap. Kukombuin lang natin ang Dark Fruit. Deads na siya. So ang gagawin lang naman natin, magba-black hole tayo. O hindi niya tayo abot. O mag-letter V naman tayo. Tapos magto-tornado. Tapos unboxing. Aray ko, yun lang. Yung water-water kineme niya tumama sa atin. Bakit naman tumatama ng ganun? Why naman like that? Well, posible naman mga kabarkada ang Dark Fruit sa raid. Kaso nagka-problema po tayo pagdating sa mga bumabaril. Kasi yung mga bumabaril, sila po yung pumapatay sa akin. Pero ayos naman yung Dark Fruit. Kaya ko naman yung raid, natapos ko nga eh. Pero parang gusto kong palitan. Yung Logia effect niya hindi gumagana. Hindi ko alam kung Logia ba talaga to. Kasi yung mga kalaban dun, level 800 lang ata. So kapag hinampas ko ba to, Logia naman. Hindi ko gets. Hindi ko gets bakit hindi gumagana yung Logia sa raid, no? So feeling ko, ganun lang talaga yung raid. Hindi gumagana yung Logia. Pero syempre, dahil nga po nagamit na po natin yung Dark Fruit at medyo maganda naman po siya mga kabarkada, kailangan na po natin siyang palitan. So magagacha po ulit tayo mga kabarkada. At ang makukuha po natin ay, ang gusto ko mga Zoan. Ano yan? Ano yung rare na yan? Ano yung... Uy! Ano to? May ngipin! Jump fruit! May ngipin siya? Anong fruit to na rare na may ngipin? Teka, parang hindi siya familiar sa akin. Anong klaseng fruit to? Collect muna na... Braccio fruit? Anong fruit yun? Oh! Oh my goodness! Dinosaur? Branchisaur... may ganito ba sa One Piece? Alam ko si Queen, T-Rex ata si Queen sa pagkakaalam ko. Sino yung ano dito, Branchosaurus sa One Piece? What? Sinerch ko siya mga kabarkada, si Queen pala yun. Akala ko T-Rex si Queen. All this time, Branchosaurus pala si Queen. Sino yung T-Rex? Ah, si ano, yung may X mark, ano pangalan nun? Drake ba yun? Si Drake ata yung T-Rex. So kapag ito yung fruit natin, pwede natin gamitin yung mga skill niya. Kahit hindi nakatransform, ayun lang. Hindi pwede gamitin yung mga skill niya kapag hindi nakatransform. So para malaman natin kung malakas talaga to, gamitin natin to sa boss. Letter V. 14K. Kalahati yung buhay or malapit na sa kalahati. Tapos letter C. Ano yung letter C? Tapos letter X. Ay, ang bagal ng attack speed. Oh my goodness, ang bagal ng attack speed niya. Ang bagal na maglakad, mabagal pa yung attack speed. Teka. Parang nadidiinan yung letter V. Ah. Wait lang. Nadidiinan ba yung letter V? Tama ba ako ng pagkakita? Letter V. Nadidiinan lang siya para i-hold yung... Ang cute nung car. Ang cute umiikot. Pero pagka binitawan ko, tsaka niya palang i-release. Ah. Tapos yung heavy smack, ayun o, ang tagal nung attack speed. Tapos hindi pa one hit. Hindi ko alam kung maganda to o pangit. Papalitan ko ba o hindi? Siguro papalitan ko siya kapag nakalipat na tayo sa susunod na mapa. Sa ngayon, magpa-level muna tayo ng 1,925 para malabanan na natin si Quake Woman. Sa ngayon, ito muna lalabanan natin. Hindi ka makakakombo dito eh. Tingnan mo. Bagal ng attack speed. Gumaganon yung karakter eh. Gumaganon.
Ano ba naman? So napansin ko mga kabarkada na meron naman palang pakinabang tong Branchosaurus na to. Bukod sa pagiging tangkay niya, which is Branchosaurus, tangkay, branch. Diba? Eh bukod po sa napansin ko yung pangalan na Branchosaurus, eh napansin ko din po, si Barney pala to. Papa, I love you, you love me na lang, we are a happy family. Ito po ang napansin ko mga kabarkada, meron po siyang normal attack. So pwede po tayo magpipindot dito, tapos apakan yung pagmumuka ni Quake Woman. Tapos kapag konti na lang buhay niya, pwede natin siyang i-divine beam para maglaho siya at the face of the earth. Ganun kalupit. So mga pakinabangan naman pala natin tong fruit na to, masyado kong hinusgahan. Ito palang si Barney ay malakas mga kabarkada, hindi naman pala namang hina. At the same time, kung nakikita nyo na, mataas po yung buhay natin, so pwede natin tangkihin kahit pa yung mga tsunami na yan. Tingnan mo na, sige, ano, akala mo matitigil mo ko dahil sa tsunami, ha? Tsunami lang yan, para mapatay mo, kailangan mo na meteor para ma-wipe ang buong existence ko. Ah, science. Ah, connecting, big brain. Di ba? Yung meteor, yung nagpa-extinct sa mga dinosaurs. Ah, big brain. Kung meteor ang nagpa-extinct sa mga dinosaur, bakit hindi na-extinct si Barney? Bakit si Barney na lang po ang natitirang dinosaur? Hindi ko nga alam kung nag-a-upload pa ba si Barney ng mga bagong episodes ngayon. Hindi ko nga napanood yun nung bata ako. So level 2001 na tayo mga kabarkada at oras na para palitan ang ating prutas. Ano makukuha natin? Common, ano to? Spike fruit na naman. Marami sa inyo nagsasabi na maganda talaga tong spike fruit na to. Well, hindi ko kasi siya nasubukan nung early game kasi hindi na tayo early game. Mid game na tayo actually. Pero maganda naman siya. Technically, kapag napalakas mo yung power fruit mo. Pero may mas magaganda pang mga prutas bukod dito kasi hindi natin magagamit talaga to pagdating sa mga boss. Eh. Nahihirapan ako gamitin. Tingnan mo naman, oh my goodness. Kaya kailangan natin ang mas malakas na fruit. Anong makukuha natin? Rare? Common na naman. Ano na naman yung... Alam mo yung mas mainit pa yung ulo kaysa sa kape. Bigyan mo naman ako ng maganda-ganda. Ano ba naman binibigay mo sa... common na naman. Common na na... Spin... uncommon ang nakuha natin. Ano to? Uy, bago yan ah. Anong fruit yan? Parang smoke to, no? Kainin ko na. Eat. Sabi na, smoke to eh. Oh my goodness. So, meron tayong apat na skill. Pwede tayong mag-whiteout. Ano yung whiteout na to? Wow! Ano to, magma? Di ba ganito yung skill ng magma sa black fruit? Oh my goodness. Ang angas naman nun. Pero, tayo si smoker, mga kabarkada. Ito, peki na smoker to kasi wala naman tong logia effect eh. Ba't wala ang logia effect, ha, smoke? Ha? Kinuha ko ba yung logia effect mo, ha? Kaya wala kang logia effect. At panigurado, meron tong logia effect, no? Nice! Meron tayong logia effect. Okay, magagamit natin to ng bahagya. Tapos, meron tayo nung white snake, white floor, at white hydra. Subukan natin yan dun sa may susurod na isla na pupuntahan natin. So, ayon sa ating eternal post, mga kabarkada, dito daw tayo didiretso at feeling ko papunta to sa underwater city kasi level 2000 na tayo at si Hordy na yung kalaban natin dun sa pagkakaalam ko at level 2000 plus siya. Hindi lang ako sure. Pero natin ang ating eternal post. Dito niya po tinuturo. Dire-diretso lang tayo dito. So, nandito na tayo sa may Fishman Island at pwede na ata tayong kumuha ng quest dito. Ayun, 2,000 plus. Defeat 7 Fishman. Oh my goodness. May haki ba itong mga to? May haki ba kayo? At meron ba akong logia effect kahit magka-level lang tayo? Ah, wala. Wala akong logia effect kapag magka-level tayo. Whiteout. Sinuntok sa mukha. White snake. Ano yung tsura nito? Uy, ang angas. Para tayo may bilo-bilo sa braso. Ang lupit nun ah. Tapos white floor. Ano yung ibig sabihin yan? Ooh, parang nagbubuga tayo ng mga kung ano-ano. White hydra. Ba't hindi tumama yung white hydra? Okay, subukan natin. Dapat tatama lahat. Okay, letter X. Abot ba to sa kanya? Uy, abot. Tapos yung white floor. Oh, puro buga-buga. Ayun oh, puro buga yung ginagawa natin ah. Yung white hydra parang ano ata siya eh. Flight ability. Tama ba ako? Kasi kailangan siyang diinan eh para magamit natin eh. Isa pa nga, try nga. Ayun oh, dinidiinan nga siya. So kapag tumama to sa kalaban, magkaka-damage. Omni damage siya. Yung parang ano, awakened na magma sa black sprout. Yung flight ability niya. Oh my goodness. Ang angas nun ah. So technically, puro buga talaga to no. Ayun oh, bubuga natin nga no. Tapos ito, yung white hydra. Dinaanan. Isa pa. Sige pa.
Sige po. Oh my goodness. Angas to. Ang lupit ha, in fairness ha. Ano itsura nung White Hydra? Gusto ko makita yung itsura niya. May ulo siya. Siguro mukha talagang ahas to. Oh my goodness. Ang angas. So syempre, dating gawe mga kabarkada, ilulur ulit natin ang ating mga kalaban. Tapos syempre, bubugbugin natin sila ng sabay-sabay. Kasi kapag sabay-sabay mo binugbog, mas madali yun mga kabarkada. Very easy lang yun pag binugbog mo sila ng sabay-sabay. Oh, ayan. Oh. Ito pa. Oh. Ito pa. Hindi pa tapos. Oh, ayan pa. Ubos ang kalaban. Very easy. So ayon dito, kailangan natin magpa-level 2050 para makalaban natin si Fishman. Feeling ko sa loob yun o yung nasa malayo na yun. Hindi ako sure. Ah, ito si Fishman. Oh. Ikaw si ito nga. Ah, nakalagay pala dito, Combat Fishman. So ito pala yun. Ayan, ito pala siya. Ikaw pala yun. Well, technically mga kabarkada, maganda naman po ang Smoke Fruit kapag mag-grind ka kasi ang bilis ng cooldown ng dalawa niyang unang skill, yung Whiteout tsaka yung White Snake. Tingnan nyo naman, napakabilis kaso hindi tumatama yung Whiteout ko. Ano ba naman yan? Patamain mo naman, kailangan kasi sobrang lapit eh. Tapos nagtataka ako, bakit tumatama yung mga skill nila sa akin o yung mga suntok nila, eh wala naman silang haki. Tingnan nyo ah, sumusuntok sila, pero yung haki nila nasa binte. Paano nangyari yun? Nasa binte yung haki pero natatablan nyo o gamit yung suntok nyo? Paano nangyari yun ha? Kaya medyo nadalian ako sa pagga-grind nito mga kabarkada. Kasi ang bilis talaga nung cooldown. No? Tingnan mo, nakikita nyo, may White Snake ka agad. Meron ka agad Whiteout. Kahit kakagamit mo pa lang, ang bilis ng cooldown niya. Tingnan mo, kaya ang bilis lang talaga makapatay ng mga kalaban at hindi masyadong mahirap. Ang problema nga lang, yung logya natin ay hindi gumagana sa kanila kahit wala naman silang haki. Pero syempre, dahil level 256 na nga po tayo, pwede na natin kunin tong quest na to at lalabanan na po natin si Combat Fishman. At sana naman madalian tayo dito kasi boss to, so technically mababawasan niya tayo may haki man o wala. So kapag ginanyan ko siya, susuntukin ko, tapos i-white floor na lang natin, tapos i-white hydra. Kahit pangit talaga tong white hydra na to, napakapangit talaga ng white hydra. Ito lang talaga yung maganda, yung tatlong unang skill. Yung white hydra kasi, lalo na kung may haki yung kalaban mo, matatamaan ka pa rin nila eh. Tingnan nyo, subukan nyo ha. Kaya susubukan natin ha. Ayan o. Oh, tingnan o. Tingnan nyo, yung observation haki ko nababawasan. Ayan o, tinatamaan pa rin nila ako. Kahit naka white hydra na nga ako, tinatamaan pa rin. Ano ba naman yan? Kaya ang maganda lang talaga dito, yung tatlong skill talaga na to. Kasi pwede mo talaga silang kombuhin, tapos mauubos agad buhay nila. Very easy lang. Walang kahirap-hirap. Itong white hydra na to, mamamatay ka muna bago mo magamit na maayos. Tara dito, sige, lapit lang. Actually, yung dalawang skill nga lang yung kailangan ko. Bugbog na yung kalaban eh. Yung white floor, hindi ko naman siya pwedeng ipababa. Puro pa-horizontal siya. Tingnan nyo, kahit saan nyo itutok yan, pa-horizontal talaga yan. Ayan nyo ha, nakaturo ako sa ibaba dito kay Combat Fishman, pero padiretso pa rin yan, o, diba? Walang kuwenta, kailangan nasa lupa ka muna para magamit. Makulit ka, isa ka pa. Ha, kala mo hindi, mabilis lang cooldown ng skill ko. Mabilis lang cooldown ng skill ko, bugbog ka sa akin. Buti na lang talaga, may observation haki, tapos yung melee natin, cyborg. Kasi yung cyborg mga kabarkada, nakakatulong siya sa akin minsan, kasi nakakapag-heal siya ng mga 10,000 ata, so very goods na rin yun. Tapos minsan, nagagamit ko na rin yung air shock, tsaka yung radical beam, no? Nakakatulong pa siya sa mga damage natin. At the same time, dahil level 2100 na tayo, pwede na tayo dito. Seasoned Fishman, ito ba yun? Parang hindi pa ata dito. Dito pa ata sa may kabila. 2150. Kulang pa ng 50 or 48 actually. Oh my goodness. Siguro ang susunod na ipapamax natin ay itong melee. Kasi medyo maganda naman yung mga melee. Yung mga sword medyo duda ako. Parang ang konti ng mga skill nila. Pero yung mga melee, tingnan yung daming skill. Oh. O sa cyborg lang to. Kasi yung ibang melee, hindi ko pa nahahanap. Eh. Cyborg pa lang nahanap ko. So siguro try natin yung ibang mga melee kapag nagkataon. Okay, pa-level lang tayo dito hanggang mag 2150. Kailangan natin mag 2150. Dilisan natin, let's go. Gusto ko na pumunta sa second sea. Uy, bars. Pakiramdam ko kapag nag-level 2400 na tayo, makakapunta na tayo sa second sea. May third sea ba dito sa King Legacy? Feeling ko wala ata eh. Ang meron ata dito, second sea lang talaga. Tapos, ito na naman ang mga boss na madadaling katayin. Ay, Fishman Soldier pala. What? Iba pa pala tong kalaban na to. Sino tong kalaban na to? May iba pang bang quest master dito? What? May quest master ba? Ano ba pangalan ng boss na to? Sword Fishman. What? Iba pa pala yun? So yung lalabanan pala natin ay itong mga soldier na to. Tapos itong nasa kabila na to, ito yung Seasoned Fishman. Ito yung nasa loob, si 4D. Eh at sino yung kanina? Sino? What? Mali ba ako nang pinagkuhanan ng quest? Oh my goodness, mayroon palang quest master dito? Si Arlong? Oh my god, hindi ko nakita to. Nagpa-level 2100 ako doon sa mga...
Kaya pala ang tagal ko dun. Nagpa-level 2,100 ako dun. Oh my goodness, meron pala dito. Ikaw pala dapat yung lalabanan ko. Sorry ah, next time ka na lang, paalam. Dito na ako sa mga soldier eh. Ano ba naman yun? Hindi ko napansin. May haki ba itong mga to? Tingnan mo, may haki na naman sila. Ay nako. Kahit wala naman talaga silang haki, meron silang haki. Ang galing-galing. All this time, iba pala yung nilalabanan ko, ha? Mali pala ako na nilalabanan. Oh my goodness. So, nakakuha ako ng map, pero hindi ko alam kung para saan tong map na to. Kapag ba nag-reset ako, mawawala yung map? O andyan na yan habang buhay? Okay, nawala yung map. So kailangan ko ulit siyang kunin dito sa mga soldier na to. Sa soldier ko siya nakuha eh. Hindi ko alam kung para saan yung map na yun, pero feeling ko kailangan natin yun para makapunta sa second sea. At the same time, nung chinek ko yung inventory ko mga kabarkada, meron pala akong napulot doon sa Marineford. Nakakuha ko ng bisento. What? Hindi ko alam na nakakuha ko ng bisento. Oh my goodness, kailan ko nakuha to? So tama nga ako, yung mga weapon dito sa may King Legacy, katulad lang siya sa Blacksprout na dalawa lang yung skill. So siguro ang maganda, magme-melee talaga tayo, tsaka magfu-fruit tayo. Yung mga sword na to, siguro ihuhuli na natin gamitin to. Kaysa ngayon, parang hindi ko naman kailangan ng sword eh. Parang alam mo naman na yung mga skill na ito, parang parehas lang to sa Blacksprout eh. Pero syempre, malay naman natin, maganda pala tong sword na to. Bigyan lang natin siya ng skill. Tapos yung 2878, ilalagay na natin sa defense yan, para medyo makunat tayo. So subukan nga natin to bisento na to. Quick ball. Pang short range na naman. Lagi na lang pang short range yung nakukuha. Ayun, long range. Yan yung kailangan ko, kasi kailangan ko ilure yung mga kalaban para mas mabilis ko mapatay. Eh no, kailangan ko ilure yan. Tapos kailangan ko rin ilure to, kasi lulure ko pa yan. O yan, eto maganda yung quick smack. Ayan no, yan, para nalulure yung kalaban. Ito kasing first skill, masyadong mababa yung range eh. Hindi natin mapapakinabangan eh. O di ba mas madaling mag-grind kapag napapalapit mo yung kalaban? Ba't kasi walang gun dito? Kung may gun dito, mas makadadali yung mga ginagawa natin. Pero in fairness sa graphics, ang angas nung pagkakagawa nila. O tingnan mo naman, oh. O di ba? Ang angas nung pagkakagawa eh. Oh. Tapos tingnan mo. Oh, tingnan mo, parang may ibabato ka talaga na clumps of energy. Ayun, oh, boom. Ang angas. Mas madali pala magpa-level dito kay Fishman kasi mag-isa lang siya. Tapos magkaparehas lang silang ng XP na binibigay. Eh di dito na lang ako. Pinahihirapan ko lang sarili ko dun sa mga soldier na yun eh. Mas madali pa dito. Tapos na kaagad. Level 2,198 na tayo. Napakabilis lang. Kasi kung nakikita nyo, ang binibigay dito ay 381,000. Tapos ang binibigay dito sa may isa, kapalit ng 8 Fishman soldier ay 389 lang. Oh my goodness. Ilan lang ang diferensya? 8,000 lang. Tapos dito isang piraso lang papatay natin. O di ba mas madali dito? O di ba? Ang dali-dali pa naman durugin ito. Tingnan mo. O ayan o. Kalahati na kaagad buhay. Ni letter C pa. Tapos pinner skillan. Tapos actually second skill pala. Ito yung first skill. So level 2,201 na tayo. At pwede na nating labanan si malupitang Hordy. Let's go Hordy. Ay 399,000 lang yung XP. Mababa. Di man lang ginawang 400k. At panigurado mas masakit yung bawas nito eh. Buksan natin ang ating observation haki. Pinners. Aray ko, ano yun? Grabe namang skill yun ng raratrat. Oh my goodness! Pero mahina siya, in fairness ha. Hindi siya ganun kalakas. Walang-wala yung bawas niya. Sineken skillan, pinner skillan, tulog si Hordy. Oh my goodness, napa-Hordy ka na lang sa sobrang Hordy. Tsaka bakit siya pinangalan ng seasoned fishman? Nalagyan ba siya ng seasoning ha? Pwede ka na ba lutuin ha? Uy, yung angas pala ng katawan niya, may tatu-tatu para palang si Darak, tapos nakasimangot pa siya eh, no? Nakukuha kaya itong trident na to? Teka, tingnan natin. Meron bang sinabi dito na nakukuha yung trident niya? Wala, walang sinabi na nakukuha yung trident. Walang kahirap-hirap yung mga boss dito, ang dadaling durugin. Tingnan mo na, aray ko, hindi tumama, wait lang, sandali. Aray ko, ayan na, nachechempuhan na tayo, gumaganti na. Ito, white floor, first skill, tulog, mahinang nilalang. So ayon kay Google mga kabarkada, itong mapa daw na ito ay ibibigay natin doon sa may Marineford. So babalik ako sa Marineford at ito nga yung susi papunta sa second sea. Tama ako. Oh my goodness, let's go. Kailangan na natin durugin to at tayo i-level. Mali yung quest na nakuha ko. Alright. Ano ba naman yan? Akala ko level 2,250 na ako. Mali pala yung nakuha kong quest. Ayan, ito na. Totoo na to. Oh my goodness. Ah, may ganito pala. You can go to the second sea. Talk to the traveler. So yung traveler na pinapakausap niya sa atin, yun yung nasa Marineford. So babalik tayo
sa Marineford pero nasan yung ship dealer? Where's the ship dealer? Well, sa totoo lang mga kabarkada, ngayon medyo napapatagal na tayo sa paglalaro ng King Legacy. Medyo nagkakaroon na ako ng paghahambing kung ano ba talagang mas maganda sa dalawa. At na-realize ko na parang mas maganda pa rin yung Blacksprout. Kasi bagaman maganda yung graphics ng King Legacy, yung Blacksprout naman maraming laman, siksigliglig at umaapaw at marami pang paparating. Hindi ko lang alam kung marami pang i-update si King Legacy kasi feeling ko bago pa lang tong laro na to kasi 3.5 pa lang eh yung Blacksprout nasa 17 na, 'di ba? So ibig sabihin, medyo marami pang i-improve si King Legacy at may napansin akong butas dito kanina. Asan 'yon? May butas dito kanina. Asan 'yon? Kailangan ko ba bang durugin tong lugar na to? May lalabas ba na daanan dito? Sabi nandito daw yung traveler eh nasa likod ng Marineford eh. Asaan? Graphics wise panalo ang King Legacy, content wise at overall satisfaction Blacksprout pa rin number 1. Teka, yun ba yung ano traveler? Ayun ba yun? Ito nga yun. Oh my goodness, ito ka pala. Hinahanap kita, kanina pa sumasayaw-sayaw ka pa dyan ha. Dancing-dancing ka pa dyan ha. Hi, can you help me find the map? Hindi ko alam kung nasan yung mapa na yan eh. Kayo ba? Nakikita nyo ba kung nasan yung mapa? Meron na ako, ito na bibigay ko na kay sayo kaagad. Nakuha ko na to kanina pa. Dami ko na nga nakuha ng ganito eh. Oh, ayan na. Thank you so much. Good luck. Ha? Bakit sinabi niya lang good luck? Now you can go to talk with the yung elite pirate na nasa pinakaumpisang island. Yung pala'y papuntang second seat. Pero feeling ko 100% alam ko naman mga kabarkada, bago pa kayo mag-comment dyan sa baba, alam ko naman po na panigurado, meron pa ako nakakalimutan dito sa first sea na hindi ko pa napupuntahan. Pero makakasiguro kayo mga kabarkada, sa bawat isla na pinuntahan ko, sinerge ko po yung buong area at sa ngayon medyo hindi ko pa nakikita yung mga secret ni King Legacy. At ayoko i-search sa Google, siguro kapag nahirapan na talaga tayo, tsaka ako nalang iso-search. Pero sa ngayon, nalibot ko na ang kada isla mga kabarkada at wala naman ako nahanap na secret. Alam nyo naman na nahahanap yung mga secret tulad ng cyborg, yung ibang mga quest na special na hindi ko naman alam kung para saan yun, yung triple katana na seller. Di ba nakikita ko naman kasi ine-explore ko yung buong island mga kabarkada. At kung may nakalimutan ako, hahanapin ko siya sa mga susunod na episodes kapag kinailangan na natin. Sa ngayon, kailangan na muna natin pumunta sa second sea. Tsaka na natin balikan yung mga naiwanan natin dito sa first sea kasi meron pa naman tayong oras, episode at marami pa tayong gagawin dito sa King Legacy. Kasi ang pinaka-priority talaga natin mga kabarkada ay ma-explore lahat ng mga isla at the same time maging max level. At syempre, gastusin na rin natin yung isa nating gem kasi sayang naman kung hindi pa natin kukunin dito. O anong nakuha natin? Spin fruit. Okay, drop. Paalam spin fruit, sana hindi mo na ako sundan sa second sea. Sige na, maiwan ka na dito sa first sea. Eto na si Elite Pirate. Uy, kamukha ni Roger ah. Nice to meet you. Do you want to go to the second sea? Of course, why not? No problem, my captain. Uy. Asa na? Ayun, nag-tipi. Uy, ang bilis. Uy, andito na kaagad ta. Oh, wow. Parang familiar tong second sea ah. Alam mo yung entrance pa lang, parang alam mo ng Blacksprout eh. Pero sa paingin ko, nasa Wano tayo kasi andito yung ano tawag dito. Nakalimutan ko kung ano yung pangalan ng castle na yan. Basta yung castle. At ang ganda, ang ganda talaga gumawa ng graphics ni King Legacy, ano? Kaso ang kulang lang sa kanila, power balance talaga, tsaka yung mismong content ng laro. Feeling ko dapat nag-collab na lang si King Legacy tsaka si Blacksprout, no? Isipin nyo, King Legacy sa graphics, Blacksprout sa overall gameplay. Perfect combination. Bakit pa sila naghiwalay? Dapat hindi na sila naghiwalay, nagsama na lang sila. Your melee is 800. You can sky jump 1+2 times. Oh, alam ko na 'yan. Nauna na akong malaman sa inyo. Hint hint ka pa, alam ko na 'yan eh. Tapos ito, Nishi. Sino si Nishi? Do you want to siya yung nasa first ano, see. Dapat pala dito ko na lang ginastos yung ano ko, gem ko, no? O nga no. Tapos syempre nandito na naman si Madam Black Market, of course, pero hindi tayo bibili diyan. So feeling ko 'yun yung island ni Big Mom. Tapos ito Hirogashima maata ito. Pero technically, nasa Wano na tayo. So, actually, ibang isla nga pala yung Hirogashima. So, ang mga kalaban natin dito, yung mga Beast Pirates. So, excited na ako mag-explore dito. At syempre, alam nyo naman po mga kabarkada, nagagamitin po natin ang gum fruit. So, babalik pa tayo sa first sea. Huwag kayo mag-alala. Pero siguro mga kabarkada, dito ko na po tatapusin ang ating King Legacy episode. Ha? Nabiting nga, no? Next episode, mag-explore tayo sa second sea at kakainin na natin yung gum fruit o yung goma-goma no nomi. Gum, ano daw? Pero yun lang para sa araw to, tanggas muli. Paalam. Ano masasabi niyo sa bago kong hairstyle ha? Kung sino man po yung barbero ko, maganda naman yung pagkakagupit. Pero bakit nawala yung heart shape ko dito? Tinanggal. Hindi ko naman sinabing tanggalin eh. Bakit tinanggal? Pero okay lang. Ganda. Maganda yung gupit. Kailangan ko ng bilisan. Gusto ko pa mag-record eh. Kaso, next episode na lang.